PCSO Lotto result today, January 3, 2021, 2 p.m. early draw. Lotto games this afternoon, 3D Lotto and 2D Lotto. Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka sa channel ko para lagi kang updated sa bagong video natin araw-araw. 2 p.m. result, 3D Lotto, 744. 2 p.m. result, 2D Lotto, 2413. Maraming salamat po sa panonood sa ating video.